Ang kwentong ito ay ipinagkatiwala ni Pula sa akin. Nangyari ito noong taong 2003 hanggang 2004 sa probinsya ng Cavite. Simulan na natin ang kwento. Nangyari ito mula taong 2003 hanggang 2004 sa lugar ng Imus, Cavite. Sa tingin ko ay mga 13 hanggang 14 na taong gulang pa lamang ako noon. Natigil na rin ang mga nilalang na nakikita ko. Siguro ay nagsara na ang third eye ko noong mga panahong yon. Hindi pa kinikilalang lungsod ang Imus noong tumira kami roon. Mayroong maliit na barangay roon kung saan tumira ang mga magulang ko. Doon na rin kami ipinanganak ng 2 kong kapatid sa barangay Tuklong, 1C, Imus. May nakilala akong mga kaibigan na ang mga pangalan ay sina Paz, Harry at Albert. 3 rin silang magkakapatid. Si Harry ang madalas kong kalaro noon dahil siya ang kababata ko at kasundo sa anumang bagay na maisipan naming gawin. Malaki ang lote ng bahay nila doon sa Tuklong. Nasa gitna ang bahay nilang may 2 palapag. Ang 2 palapag na bahay na yon ay halos sumusukat ng 200 hanggang 3 metro kudrado. At ang lote naman ay sumusukat ng halos 500 hanggang 600 metro kudrado. Dahil bakante naman ang loteng yon, marami ng mga halaman at punong nagsisilakihan ng tumubo. Ang iba ay mas matanda pa kaysa sa bahay na itinayo sa lugar na yon. Mas kilala ang barangay na yon sa tawag na Manggahan. Dahil kapag daraan ka sa lugar na yon, ay nagsisilakihang mga puno ng mangga ang iyong makikita. Halos sakupin na ng mga naglalakihang sanga nito ang kabuuan ng kalsada. Maaliwalas ang lugar na yon, presko ang hangin at tahimik dahil magkakalayo ang mga bahay na kung papansinin mo ay yari pa sa mga sinaunang materyales. Sa itsura ng lugar na yon, hindi na nakapagtataka kung may misteryong bumabalot dito. Misteryong nangyari rin sa pamilya ng aking kaibigan na hindi ko inaasahan. Halos 1 taon na buhat nang makilala ko sina Harry at Albert. Madalas kaming maglaro sa kanilang bakanting lote sa likuran ng kanilang bahay. Hindi namin madalas makalaro si Bas noon. Hindi niya hilig maipaglaro sa amin. Mas gusto niya pang kalaro ang mga manika niya kaysa maipaglaro sa dumihan gaya ng mga ginagawa namin. Araw-araw, pagkatapos ng eskwela, ay naglalaro kami ni Harry at Albert sa likuran ng kanilang bahay, malapit sa napakalaking puno ng mangga. Masarap maglaro roon dahil malilim at maaliwalas ang paligid. Buwan ng Mayo at bakasyon noon, tagbunga rin ng mga puno ng mangga roon sa barangay namin. Halos lahat ng puno roon ay hitik na nagbubunga ng mga matatamis na mangga. Isang beses ay napag-usapan naming akyatin ni Harry at Albert ang puno ng mangga nila dahil natakam kami sa pagkahitik ng mga bunga nun. Tanghaling tapat namin inakyat yon. Hindi kami nagpaalam sa mga magulang ng mga kaibigan ko. Dahil mga bata pa kami, mahilig kaming magpasaway sa mga magulang namin. Normal lang kasi yon sa mga batang katulad namin. Noong nasa itaas na kami ng puno para kumuha ng bunga, nagsisisigaw na ang ina ng aking mga kaibigan dahil nag-aaya na itong kumain ng pananghalian. Pero imbis na bumaba kami, mas inuna pa naming kumain ng mangga kaysa magtanghalian. Dahil hindi kami bumaba, lumabas ng bahay ang kanilang ina na may hawak na walis tingting para ipamalo sa kanila kung sakaling makita kung nasaan man kami. Lalong nagalit ang kanilang ina noong marinig kaming nasa itaas ng puno. Habang nagkukwentuhan, pumunta siya roon para pababain kami. Harry, Albert, buwaba nga kayo rito. Dinamay nyo pa si Paul sa kalokohan nyo. Bilisan nyo at nanggigigil ako sa inyo. Nakatingin lang sa amin ang ina nila noong nasa itaas kami ng puno.
Imbis na paluin sila ng kanilang ina, iba ang nangyari. Nagtaka kami ni Harry kung bakit nakatitig pa rin ang kanyang ina sa taas ng puno kahit nakababa na naman kami. Ipinagwalang bahala na lang namin yon at nagtakbuhan na sila patungo sa kanilang bahay at ako naman ay umuwi na para mananghalian na rin. Matapos kong mananghalian ay bumalik ako sa kanila para muling makipaglaro. Ngunit iba ang nangyari. Nakita ko si Harry sa kanilang beranda. Balisa ito at nagtataka. Tinanong ko siya kung bakit at ang sabi niya, noong nasa bahay na raw sila ay hindi raw sumabay sa kanila ang nanay nila para kumain. Sa halip ay mabilis itong dumiretso sa kwarto at nakatulala. Habang nag-uusap kami ni Harry tungkol sa nangyari, biglang may narinig kaming sigaw na nagmumula sa kwarto ng kanyang ina. Malakas yun na parang nagagalit at umiiyak. Ang boses ay parang pinaghalong babae at lalaki. Nanginig ako sa takot dahil unang beses akong nakarinig ng ganoon. Biglang umiyak si Harry at mabilis na tumakbo sa kwarto ng kanyang ina. Sinundan ko siya. Hindi ko alam kung bakit ko siya sinundan. Samantalang takot na ako dahil sa mga kakaibang sigaw na naririnig ko na nagmumula sa kwarto ng kanyang ina. Nagkusa na sigurong gumalaw ang katawan ko, gawa ng kuryosidad at pagiging tsismoso. Laking pagkagulat ko sa nasaksihan ko. Nakahukot ang kanyang inang nakatayo at nakaharap sa dingding ng kanilang kwarto. Nakadipa ito habang nagsisisigaw. Natumba ako sa pagkatakot dahil sa narinig. Mas narinig ko ng malapitan ang nakakatakot na boses na nagmumula sa bibig ng kanilang ina. Biglang sumigaw ang kanilang ama at ang sabi, "Paul, umuwi ka na muna. Kami nang bahala rito." Pastor ang kanilang ama ng isang relihiyon na hindi ko na lang babanggitin. Bago ako umalis, ay nakita akong may binabasang libro ang kanilang ama. Malamang ay isa yung Biblia. Subalit hindi ko maintindihan ang lengguwahe. Saka ko lang nalaman na ang mga salitang yun pala ay nakasalin sa salitang Latin. Nang makauwi na ako sa bahay, ay agad kong ikinuwento ang mga nasaksihan ko sa aking ama. Ngunit hindi ito naniwala at hinayaan na lang ako. Kaya ang ginawa ko ay nagpalipas na lang ako ng oras hanggang matapos ang araw na yon. 2 araw ang lumipas bago ako muling nakabalik sa bahay nila Harry at kinamusta ko kung ano ang nangyari sa kanilang ina. At ang sabi ni Harry, noong araw daw na nagpunta ang nanay nila sa puno ng mangga ay may nakita itong ibang nilalang bukod sa amin. Isa raw yung kapre. Nagkagusto yun sa kanilang ina at gustong ligawan. Tumanggi raw ang kanilang ina sa nais mangyari ng kapre, kung kaya't nagalit yun at sumanib sa kanilang ina. Dagdag ko lang, bago sila lumipat sa lugar na yon, halos walang kumukuha ng bahay na yon dati. Hindi ko alam kung bakit, pero ang kwento-kwento ay noong panahon daw ng gera laban sa Espanya ay isa raw ang tuklong sa naging libingan ng mga bihag. Dahil lang tuklong daw dati ay isa sa mga mayayaman at malalawak ang lupang nasasakupan. Kung mapaparaan man kayo sa lugar na yon, mapapansin pa rin ang mga lumang bahay na napag-iwanan na ng panahon.